Hi mga kaibon! Welcome back po sa channel natin, Ibon TV pa. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo. At hit nyo na rin yung notification bell para updated po kayo sa mga i-upload nating video every week. Every Thursday po kasi schedule natin mga kaibon. At excited na rin ako mga kaibon kasi this coming Saturday, magpaparapol na tayo. Wow! Excited na ba kayo mga kaibon? At ang topic natin ngayon mga kaibon, napakasimple lang kasi ito yung katanungan ng ating isang subscriber, ng ating isang kaibon na ang tanong niya is, kaibon, ano ba ang mga magagandang pwedeng ipares sa aqua? Napakagandang katanungan ito mga kaibon kasi napapansin ko maraming naghahanap ng aqua ngayon kasi maganda nga talaga yung aqua. Kahit tayo, ako personally, sa awa ng Diyos, tayo mga kaibon, nakapagpabuga tayo ng successful na aqua. Kakaiba siya kasi unti lang mayroong violet most of the time kasi power blue torque yun yung mga lumalabas na aqua. Tapos medyo hindi malinis yung sa atin. B2 siya, malinis na aqua at saka DF Bio pa. Saka split ino pa siya. Kaya napagandang topic nito para sa mga gustong mag-alaga ng aqua. Bibigyan ko na po kayo ng tip kung ano ang magandang ibangga dito. Kasi nung nag-alaga tayo nito, pwede palang ganun ibangga. Pero huli ko na lang nalaman. Kaya sayang. Okay mga kaibon? Pero syempre, bago natin i-discuss yung katanungan, yung topic natin, magsha-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Okay mga kaibon, magsha-shoutout na tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Shoutout kay kaibon Mark Lawrence Papas, mabuhay po kayo kaibon. Domingo Lakap ng Bagak, Joyce Lakap, family, Sadaba TV, pasuporta rin to mga kaibon. Mark Anthony Alfonso, Anthony Panelo ng Bulan, Sorsogon, Boss Angelo Santos ng Bukawi, Bulacan, sa mga taga Bukawi, mabuhay po kayo dyan. MRC Mini Avery ng Balwig, Bulacan, mga taga Bulacan. Baliwag pala, mali pala yung Balwig, Baliwag, Bulacan. Emil Brian Rivera, Reo Mendoza, Darwin Lerona, Tito Paitik ng Lubao, Pampanga, sa mga taga Pampanga dyan, mabuhay po kayo. Mount Samat Mini Avery, Triple G Mini Avery ng Pilar, Bataan, sa mga taga Bataan dyan, mabuhay po kayo. Sa mga Pascual family, JTJ Mini Avery ng Muntinlupa, Aldrin Umandap, Halfman TV, Nay Pineds, at shoutout kay Kaivon RJ Almodovar. Salamat po sa suporta mga kaibon. Okay mga kaibon, i-discuss na natin yung katanungan ng kaibon natin na ano bang mga klaseng mutation ang maganda ipares sa aqua. Magpa-project ka ng aqua. Magandang katanungan to kasi doon na rin tayo papunta lahat aqua at saka yellow face. Kaya maganda i-discuss to. At syempre, bago ko i-discuss to mga kaibon, magbibigay kagad ako ng tip kasi medyo mali ko to o hindi ko to alam nung project tayo ng aqua. Na ang aqua pala pwedeng magkaroon ng split basta ang kaparis green, di ba? Sayang kasi kung pinarisan natin yung aqua natin ng green series, pwede palang pag nag-anak ng green series din o ng green, split pala sa aqua yon. Ngayon lang natin nalaman kasi hindi tayo aware nung una mga kaibon. Kaya kung sa inyo, kung mag-aalaga kayo, kung gusto nyong walang tapon na lahat ng anak may pakinabang kahit hindi visual aqua, pares nyo siya sa green series, okay? Pero may pero yon. Make sure na yung green series na yon, sure na may karga ang power blue mga kaibon, okay? Kasi masasayang kung walang kargang power blue mga kaibon.
para mas maganda ang kalalabasan ng project nyo. At the same time, na kaibon, mas mataas yung percentage niya na maglabas ng visual na aqua. Okay mga kaibon, syempre yung una-una sa listahan natin is pale follow mga kaibon. Bakit kaya pale follow ang maganda rin, na isa sa maganda na ipare sa aqua? Kung napapansin nyo mga kaibon, may mga finished product na to, aqua, opaline, pale follow. Kung hindi nyo pa nakita to, ipapakita natin sa screen. Pero napakaganda ng finished product nito mga kaibon. Sobrang ganda ng finished product nito mga kaibon. Kaya maganda pa rin siya ipares sa aqua, yung mga par blue, opa, pale follow mga kaibon. Minsan sabi ko nga kanina, di ba, kung gusto niyo magpalabas ng split na aqua sa green series, pwede din sa green, opa, PF, sure split, par blue. Bakit ko sinabing sure split, par blue? Kasi para hindi masayang yung project natin, para mas mataas yung percentage na maglabas ng aqua mga kaibon. Okay? Ang susunod, syempre isa sa paborito natin, Ino. Ito, grabe na napaganda nito na project. Opa, aqua, Ino. Grabe. May finished product na nito. At ito yung isa sa mga paborito natin. At ito actually yung pinaproject natin mga kaibon. Hopefully makapagpalabas na po tayo nito, kasi napakagandang ibon nito mga kaibon. Ipapakita rin natin sa screen yung finished product na ito, kasi yung mga ibang ibon dito wala pa akong nakikitang finished product pero ito may finished product na to. Okay mga kaibon, susunod is dilute. Ganda rin ito, may nakita na ako nito. Opa aqua dilute, napakaganda mga kaibon. Ewan ko kung na-post na ng breeder na yon, ihanapin natin at papakita natin sa inyo mga kaibon. Pero napakagandang project nito. Meron din akong nakita combination na ng opa, aqua, dilute, pale follow. Pero pili ko niluluto pa lang to, at sana meron din ganun mga kaibon. Napakagandang project din nun mga kaibon. Susunod, hindi na natin muna ihalo-halo yung mutation para hindi tayo malito. Pero yung susunod na maganda rin project sa aqua is faded. Grabe siguro nito, kasi ang kalalabasan nito kasi maganda rin ang faded Ang faded kasi napakalinis na ng ulo ng faded ibon. Pag hinalo mo pa sa aqua na malinis din, grabe, ang ganda siguro nito mga kaibon. Try natin mag-project nito ng faded aqua. Problema natin dito, wala tayong available na kak. Meron tayong mga hendon. Par blue, opa, faded, slaty pa nga na hen. Pero maghanap tayo ng kak, tsaka try natin yung project to. Okay, ang susunod is gray wing. May nakita tayo nito na nag-post na sana makapagpalabas ng aqua o pa gray wing. Ano kayang itsura nito? Mukhang maganda rin kasi yung gray wing mga kaibon. Napagandang ibon din. Try nating tingnan kung ano yung kalalabasan nito, kung makapopost na nila. Actually, may mga mutation mga kaibon na ang percentage pag hinalo sa aqua hindi ganon kataas mga kaibon. Take note yan mga kaibon at yung mga mutation na yon, itatry nating i-research kung ano yung mga mutation na yon. May alam tayo pero hindi natin muna sasabihin ngayon. I-try natin yung ibang mutation kung ano. Okay, kasi mataas ang percentage ng paglabas ng aqua sa Ino tsaka sa pale. Sa ibang mutation tingnan natin, kasi hindi naman bawat clutch meron minsan isa lang, dalawa lang. Pero sa Ino napapansin ko marami siya magbigay. 3, mga sa 4 na fertile ganon. Ewan ko sa ibang mutation mga kaibon. Okay, ang susunod dito is siyempre Dan follow. Ito na yung ini-aim ng
malalaking breeder na makapagpalabas ng aqua o pa-dan follow mga kaibon. Kasi mahal yung dan, mahal yung aqua. Siyempre yung presyo niya mas tataas mga kaibon. Pero alam ko sa export ang kinukuha nila mga walang karga eh. Pero sa atin dito sa Pilipinas, para makahabol tayo kasi in Indonesia grabe na mga mutation doon. Crossbreed din tayo mga kaibon. Nagpo-fusion kung baga. Okay? At ang huli is may idea kayo kung maganda ipare sa aqua? Okay, kung wala, ang maganda rin pare sa aqua mga kaibon, ito yung palid mga kaibon. Ang ganda ng palid mga kaibon. Sobrang ganda. Ito yung ibon na pinanganak na pula mata. At eventually, mga after 1 week, mag-iitim yung mata niya. Pero pag inilawan mo ng flashlight or cellphone sa mata, lalabas ulit yung pula niya mga kaibon. Kaya napakagandang ibon. Yung kulay nito is parang faded din, malinis ang ulo, napakagandang ibon mga kaibon. Ito rin yung hinahalo or pinaproject ng mga big time breeder ngayon, yung palid. Kasi ewan ko kung meron na to sa Indonesia, pero gumagawa na tayo dito sa Pilipinas para syempre mauna na rin tayo sa ibang mga mutation mga kaibon. Okay? Ulitin ko mga kaibon yung mga ibon na pwedeng i-project sa aqua na maganda ipare sa aqua. Unang-una sa listahan natin is pale fallow, ang susunod ino, ang susunod dilute, ang susunod doon is faded, tapos ng faded is gray wing, susunod doon is dan follow, at ang panghuli is palid mga kaibon. Wow. Sana all na lang kung meron na yung mga ibang breeder na big time sa mga palid na to, dan na to, faded na to. Wow, grabe. Napakaganda siguro ng mga kalalabasan nun mga kaibon. Kayo mga kaibon, ano ang gusto nyo na project na pwedeng ibangga sa aqua? Yung dream bird nyo mga kaibon, anong mga gusto nyong ibon? Palista po sa comment, tapos i-check natin at try natin mag-reply mga kaibon. Kasi ako personally gusto ko talaga ino. Pagka nag-project ng aqua, gusto ko talaga ino kasi maganda. Parang crimino na grabe malamig sa mata. Basta maganda, hindi ko ma-explain. Pag first time mo nakita siya, yung aqua ino sa personal, wow, mapapawaw ka talaga. Yung mapapatitig ka na matagal mga kaibon. Okay, comment nyo down below mga kaibon yung gusto nyo na i-project sa aqua nyo, at try natin mag-comment at try natin reply niyan mga kaibon. Okay mga kaibon, June 3 mga kaibon, June 3 may parapol na tayo. Malapit na yon, this coming Saturday na tayo mga kaibon. Abang-abang na tayo mga kaibon. Baka may announcement sa FB o dito din sa YouTube natin, sa channel natin. Pero yung schedule natin tuloy na mga kaibon. Okay mga kaibon, sana po nag-enjoy kayo sa munting discussion natin ngayon. At sa mga hindi pa pala nakasubscribe, subscribe na po kayo. After yung mag-subscribe, hit yung notification bell at mag-comment kayo sa previous video natin doon na happy anniversary. Pasali na kayo kasi marami na tayong ibon. May mga nadagdag na ibon doon. Tapos ipapakita na lang natin sa raffle date natin mga kaibon. Okay? God bless po sa lahat ng mag-ibon. God bless po sa lahat ng minamahal nyo sa buhay. God bless po. See you next time. Ibon at iba pa mga kaibon. Bye po.